Already. Kita ba sa cam? Nandito tayo sa may tapat ng Cloud9 ngayon. And night ride tayo, solo ride. Dito tayo sa Sumulong Highway. How are you guys doing? This is B-Boy LMD. And welcome to Respeto, Kagulong. Dito ko lang naisipang simulan yung vlog. Although kanina pa ako nagde-drive. Let's go! Keep me safe, oh Lord, as well as the other riders out there. Patty's Point. Yeah, buhay na buhay. Dito tayo sa may Ofu. Yeah, boy. So, ano bang meron sa gabi na to? Kung panoorin man nyo o hindi itong vlog na to, okay lang. Naisipan ko lang mag-vlog talaga ngayon dahil matanggal stress, matanggal bad trip. Yun naman na usually na ginagawa ako ng tulad ko ginagawa ako, ano ba? Yan talaga minsan kapag kailangan mo makapag-release, minsan kailangan mag-ride kahit konti. Well, I'm pretty sure kayo din naranasan nyo yung ganitong pakaramdam, ano, na malungkot, na parang bigat ng dala-dala sa buhay. Parang feeling mo wala ka nang ginagawang tama. Minsan masarap din kasama talaga yung motor eh. Kasi yung motor nakadala ka sa iba't ibang lugar. Kaya kanyang ilayo sa lugar na mas stressful. Kaya kanyang libangin. Yeah. Maraming salamat. Butchokoy, yan ang pangalan ng Z200S ko, si Butchokoy. I guess hanggang dito na lang muna, and I hope na sa pagpapatuloy ng vlog ko medyo iba na yung mood. Sana how I wish, and sa lahat ng mga nag-night ride safe always. And I'll get back to you guys later. So yun, ganun pa din naman yung mood na yung bato. Oh, delikado. Parang ganun kalaki yung batong nadaanan ko dito dati. Matakbo ata ako ng 90 kph that time. Ayoko nang isipin yun. Nakaka-trauma. Yan, pag medyo bad trip tayo, siyempre meron tayong mga kanya-kanyang paraan para mag-release. Uy, Suzuki Gixxer. Diba, yun, tamang shot. Hang out with friends, punta sa iba't ibang lugar. Diba, nag-ride tulad ko. Just make sure lang na tama yung way
natin ng pag-handle ng stress, or tama yung way natin ng pag-release, di ba? Hindi yung mga abala pa tayo ng ibang tao or ano pa man. And then especially sa mga mahilig yun nga, magtanggal ng stress, so magitan ng pag-ride, ng pagmumotor, huwag naman sana natin ibaling sa throttle yung stress natin, ano. Huwag natin idama yung motor. Kumbaga kasama nga natin yung motor natin pag alis ng stress eh. Kumbaga tamang pakisamahan lang, diba? Andyan yung motor natin, so kailangan natin mag-ride para magtanggal ng stress. Wag din naman natin abusuhin yung motor natin, diba? Baka mapahamak pa tayo eh. Kumbaga bad trip ka man or kabigatan ka man or stress ka man, maging responsible pa rin tayo. Awa naman tong truck na to, mga hirap na sa dalon. Hindi rin biro yung mga trabaho ng truck driver. Ito pa isa oh. So nakaka-stress din. Yung tipong hirap na hirap ka makausad sa paahon. Isa yun sa nakaka-stress pag meron kang mabigat na dalahin, tapos hirap na hirap ka makaahon. Pero sabi nga nila, pagsubok lang yan, diba? E kung susuko ka, di wala, hindi ka makakapunta sa paroroonan mo. So yun nga, diba? Pagka minsan naisip lang natin na stress tayo, wala nang tayo ba naisip kundi sarili lang natin. Pero tulad na nangyari kanina, di ba? Along the way, may nakita tayong naging example yung truck na hirap-hirap makaahon. Kumbaga kung stress tayo, may mga tao din mas stress pa sa atin. Huwag natin isipin na tayo yung pinaka-down sa buong mundo. We should be thankful pa rin na hindi natin nararanasan yung level ng stress na nararanasan ng iba. Tingnan natin yung brighter side, mas lalo natin iisipin yung problema, yung stress. For sure, lalo tayong mas stress, di ba? Kasi wala namang mangyayari kung iisipin lang natin ang iisipin. Walang mangyayari kung wala tayong gagawin. We need to compose ourselves. Yun. Parang ganun. Kasi minsan kapag down na tayo, talagang sobrang hirap dumiskarte. Sobrang hirap kumilos. Sobrang hirap mag-isip ng solusyon. So sometimes we need to take a break. Hindi naman para takasan yung problema talaga. Kasi hindi naman natin matatakasan yan eh. Kahit mag-ride tayo ng isang buong taon, andun pa rin yung problema. Nag-ride lang tayo. Actually parang medyo nagbago na din yung mood ko ngayon. Kasi kung kanina parang ang bigat-bigat, parang all of a sudden nakita ko lang yung truck, parang diba, out of nowhere. Sensya na kung medyo seryoso yung vlog na to. Actually lagi namin ako seryoso eh. Pag minsan pag na-try ko maging ano ba to, lively yung vlog ko, ang minsan corny. Pagpasensya nyo na rin kung may mga koryan talaga yung mga banat ko madalas. Ano ako eh, para sa akin kasi nakakatawa eh. Medyo weirdo rin kasi yung tao eh. Yung kumbaga ako, yung mga simpleng bagay tinatawanan ko na parang mababaw yung kaligayahan, parang gano'n. Weirdo, mababaw kaligayahan. Pwedeng yung nakakatawa sa iba, hindi nakakatawa sa akin. Yung nakakatawa sa akin, hindi nakakatawa sa iba, parang gano'n. So pasensyahan nyo na lang ako. Maraming salamat sa mga manonood nitong vlog na to. Kasi sa mga solo ride ko, pag nakikita kung may mga nanonood ng vlog ko kahit paano,
feeling ko may kasama na rin ako eh. So, maraming salamat sa pagsama sa akin sa short ride na to. So, all I can say is, thank you so much guys for watching. Thanks for joining me sa mga kanya-kanya nating biyahe. Just be safe always and enjoy the ride. Thanks so much. Bye for now.